Hello guys, welcome back sa ating channel. For this video, pag-uusapan natin kung paano tayo makakapag-cash out dito sa bagong look ng ating Play Wallet. So kung makapansin nyo guys, meron tayong isang token ngayon na kinakash out galing sa ating Nightcrow. So sikat na sikat ngayon ng Nightcrow, kaya ginawa natin siyang example. So ngayon, ang example natin is yung Morion. Halimbawa, nag-cash out ka or nag-mint ka ng Morion doon sa yung Nightcrow. Kung makapansin nyo, meron tayong 5 Morion ngayon at ang gagawin natin is ilalagay natin siya sa Play Wallet para maging Wimix token. So para magawa natin yung guys, kailangan muna natin pumunta sa phoenix.exchange. So wala na kasi yung swap guys eh, dati dito lang no. Magsaswap ka lang dyan. So ngayon wala na. So pumunta tayo dun sa phoenix.exchange para may cash out natin yung ating Morion yun or maswap natin para maging Wimix. So punta tayo doon sa phoenix.exchange. So pwede nyo gawin to sa Google Chrome nyo guys. Ayan. So kung mapansin nyo, ayan, hindi pa connected ang ating wallet. So i-click lang natin yung connect wallet sa taas. So connect wallet and pipiliin natin yung play wallet. Okay, so click natin yan. So kukonect natin, connect play wallet. So click nyo lang yan guys. Okay, and then i-allow lang natin. Okay, so success. So ganun lang kabilis. So punta tayo ngayon doon ulit sa my phoenix.exchange. So connected na yung ating wallet. So pupunta naman tayo ngayon dito sa tatlong guhit and then magte-trade tayo guys. Okay, so yan. Ito, more yung agad yung lumabas. So, pwede kayong mamili dyan. Pwede nyong i-drop down yan kung ano yung isa-sell nyo. Papiro, steer, gear, promote, feather. So, marami kasi nagtatanong ngayon dahil nga sikat na sikat ang night crows. Okay, para sa mga night crows players to na gustong mag-cash out guys ha, ng Morion, Pati na rin yung crow natin. Okay, so dito sa market guys, may kita nyo dito na meron dyang buy and sell. Siyempre, sell ang gagawin natin at pindutin natin yung market. Kasi pag nag-limit tayo, matatagal pa yan bago mabili. So market tayo ngayon guys. And then, ang ilalagay natin is yung more yun, amount ng more yun natin. si sell natin guys. So max natin. So 5 more yun. Naitan nyo guys, dinrag ko ng pag-ano. So 5 more yun. and then place sell market so may lalabas jan for secure phoenix dex trading consent for token utilization is required So approve natin guys connect wallet and then allow and then password guys okay success signature ayan punta ngayon sa phoenix dex ulit. and then nakalagay dyan price morion market amount 5 total 17.65 crow. So proceed lang tayo guys. And then connect wallet ulit yan. And then allow. Signature ulit. Password. So parang yung DEX kasi guys nilagay na nila sa website no. So wala na dun sa mismong wallet. Ito yung old na ano eh, Na play wallet noon. So binilak lang nila. So yan success. And then balik tayo ulit doon sa ating Ayan, so confirm your order. So may check na siya guys, close. Mapansin nyo, wala na tayong more yun dyan. Okay, and then punta tayo ngayon dito sa play wallet natin. Ayan, so kung mapapansin nyo dito guys, meron na tayong crow na 17.3. And then nabawasan yung ating WeMix ng 0.1 dahil sa transaction. Ayan. And then ngayon guys, ang gagawin natin is e, syempre dito sa swap. Okay, and then lalagay natin dito yung crow token natin. Ayan. And then, babalik rin lang natin guys. Kailangan nasa taas yung crow. So, imamax natin syempre yan. So, 17 lang ang ating ika-cash out. So, meron tayong 7.0 we So, try natin mag-cash out ng, para makita nyo lang guys kung pwede or hindi. 17. 17.37 isusop natin sa WeMix. So meron tayong 17.17. So yung 13 dollar natin is naging 12.8 na lang yung halaga niya guys. Okay, medyo bumawas na agad ng 1 dollar. So swap tayo. Swap natin sa Wemix mismo and then password ulit. Ayan. So swapping na ulit siya guys. Ayan, Wemix swap complete. So, okay natin. So, refresh natin. Ngayon is naging Wemix na yung ating Morion yun guys. So, 8.2 Wemix. Okay. So, 14.8 kasama na dyan yung pang natin. Kaya naging 14. Pero 12 lang yan guys. Okay, so ngayon naman, i-cash out na natin gamit yung ating BitGet. So, click natin yung Wemix. Ayan, and then dito sa pinakababa, maghanap kayo dyan ng trip yung Dex, no? Halimbawa tayo, gagamitin natin, BitGet, guys. And then, once na nakapasok na kayo dito sa Bitget guys, punta kayo dito sa inyong assets. And then, itong black, click lang natin, deposit. Ayan, and then, palitan natin itong USDT, gawin natin remix, guys. So, remix. Click natin remix and choose network. So, remix mainnet. So pwede natin yung QR or copy natin yung address. So, copy lang natin, guys. Okay. Ayan, copied. And then, balik tayo sa play wallet natin. Okay, play wallet. So, back tayo. And then, click natin itong Vmix or pwedeng transfer. So, click natin yung transfer sa taas. Vmix. Okay. So, wallet address, pipaste natin dito guys. Uh, allow paste. Okay. Paste natin. So, make sure lang na yan yung ating address. 6C, 6DCF. So, next natin guys. Vmix. So, ito yung balance natin guys. No? You can send up to 8 We mix, no? Send natin yan. 8, and then next natin. So, transfer. Password ulit yan, guys. Okay, yan. And then, we wait na lang natin yan sa BitGet, guys. So, complete. Okay, guys. Ayan na yung ating fund, no? 833. So, na-receive na natin. Galing sa Play Wallet. So, punta na tayo ngayon para may trade to sa USDT, guys. Okay, sa asset ulit. Or dito na lang sa trade, guys. Ayan. So, trade tayo punta. And then, piliin natin is yung Wemix to USDT, guys. Wemix to USDT. Ayan. So, nandito tayo sa trading ngayon, guys. Kasi isa-sell na natin yung ating Wemix to USDT. So, click natin sell. And then, baguhin natin ulit yung limit order. Gawin natin market. Okay. Ginawa ko siyang market, guys. And then, iwamax natin ulit yung ating Wemix. Ayan. So, minax ko siya, guys. 100% 8 we mix. And then, click na natin yung sell. Ayan, sell successful. So, meron na tayo ngayong USDT. No? So, punta tayo dito sa asset natin. Okay. And then, dito sa asset is meron na tayong USDT nagkakalaga ng 802 pesos. So, punta tayo ngayon dito sa transfer, guys. Click natin yung transfer. And then, ilagay natin dito sa ating funding para mag P2P tayo. Palitan natin to guys ng funding account. So spot to funding. Okay? And then palitan natin to into USDT. Ayan. And then all natin yan. Confirm transfer. Okay? And then back tayo guys. So once na nag back tayo dyan, punta tayo ngayon sa ating funding. No? Dito sa pinakataas. Click natin yan. Funding. And then click na natin yung ating USDT. Siyempre, yung pipiliin natin is sell USDT, yung P2P guys. Click natin yan. So, dito sa P2P, maghahanap tayo dito ng ating bebentahan. So, para di na kayo mahirapan, halimbawa dito sa payment method, ilagay nyo dito is Gcash. And then, kung magkano yung ibebenta nyo guys, click nyo tong limit. Halimbawa, 800, no? So, mga nasa 500. 500 confirm natin. So dito tayo kay Cross Exchange. So make sure lang na pipiliin yung merchant is yung nasa 99 98% pataas tulad nito. So sell natin sa kanya guys and then max. So 793 lang yung ating USDT. So sell natin 'yan. And then fund code. Mamaraim password talaga. So confirm natin. So wait lang natin and then i-chat natin kung ano nga ba yung name ng ating Gcash guys. Ayan. Pangalan natin syempre. Ayan. Okay. And then back tayo. So, refresh lang natin. And then mamaya ititig na natin yung ating Gcash kung dumating nga ba siya. So check muna natin yung Gcash natin guys. Itong dami Gcash natin. Don't allow. Ayan. Okay, skip muna for now. So, ayan, meron tayong 41.89 pesos. So, balik tayo doon sa ating BitGet. So, make sure lang laging i-check nyo muna yung GCash nyo kung talagang dumating bago nyo i-release yung pera, guys. Okay? Check and refresh lang natin. Ayan, so, lumabas na, no, to be released. And then, balik muna tayo sa GCash, guys. So, click natin yung GCash. And then, refresh natin kung dumating nga ba. So wag na wag nyo munang i-release guys hanggat hindi nyo pa natatanggap sa mga Gcash nyo. So, profile. Okay. So check natin yung ating BitGet. Ayan. So release na yung nakalagay pero hindi po pumapasok sa Gcash. So yun ang antabayan na. Ayan. Pumasok na pala siya guys. Okay. Ayun. So back tayo. And then check nyo sa transaction. Ayan. Ayan. So, send money plus 793. So, katulad doon sa BitGet natin. 793 pesos. So, hindi pa rin kasi sure. Balik kayo sa GCash nyo. And then, back kayo guys sa home. Refresh. Okay, 835. Pumasok na talaga. So, balik na kayo sa BitGet ngayon. And then, i-release nyo na guys. So, release and then fan code lang ilalagay natin. Ayan. So, ganun lang kadali guys makapag-cash out ng ating Morion papunta sa BitGet at sa Gcash. Okay? So, I hope nabigyan ko na naman kayo ng isang magandang updated guide about dito sa ating Play Wallet. So, kung may mga tanong kayo guys, pwede nyo akong i contactin sa ating Discord. At kung bibili man kayo ng mga token, so nire-recommend ko na pumunta kayo sa akin Discord at contactin si Barcode. So, napaka-legit nun guys. Okay? So, ganun lang kadali. So, again guys, Gatsky po. Maraming salamat. Peace out.